11:10 na, pero itong vlog ito para bukas na. Gagawin ko si Jan ng Vegemite with cheese. Baon niya bukas para sa kanyang charter. Ano yung baon ni Jan bukas? Yung Vegemite with cheese and Lamingtons. Good afternoon! Happy Friday! Today is April 12. Nakaligo na ako guys, and ngayon pa lang tayo mag-vlog kasi nagnap ako kanina after kong asikasuin si Holly. And si Kuya TJ lang siya kasi Holly ang pumasok. Si Sak hindi siya pumasok kasi today is the last day of first term. Maaga sila raw lalabas and PE niya din. And ayaw niya mag-PA today kasi masakit daw yung legs niya. Kung maalala nyo kahapon, di ba, nag-foot trial si Sak. And kinukomplain niya na yung paa niya. Yes. Ayan siya, oh. Kinukomplain niya yung legs niya. Kasi nung kung maalala niyo yung grand final sa basketball, hindi ko alam kung nabanggit ko sa inyo, nagkaroon siya yung parang muscle tear. So, kahapon sumakit yon, tapos naglaro pa siya. So, ngayon gusto niyang ipagpahinga yung legs niya. Kasi bukas din, first game nila sa footy. So, sabi ko sa Sige, and then sinabi niya rin sa akin, hindi lang daw din siya yung papasok. Yung iba niyang classmate, parang nag-usap-usap sila guys, na hindi sila papasok. Sabi ko, patay kayo pag second term. Wala kayo ngayon. So, ang bilis guys, tapos na yung first term. And, may good news ako sa inyo guys. Kanina tumawag si Jan. Wala dito si Jan, kung maalala yung kagabi, ginawa ko si Jan ng lunch. Kasi today yung first charter ni Jan, yung mga clients niya ay from Sydney. So, tumawag siya kanina, kinausap si Sak, and kinongratulate si Sak, guys, kasi nakapasok siya sa second trial ng footy. So, yeah, good news yung kasi after ng second trial, pag nakapasok ulit si Sak sa third trial, and kung makuha siya, makakasama siya sa Sapsasa sa Adelaide. So, hopefully, makasama si Sak kahit year 5 pa lang siya. Kasi nga alam namin, usually kinukuha nila year 6. Kasi nangyari yung kay Kuya, kahit anong husay ng mga bata, pag year 5, mas pinaprioritize nila yung year 6. Kasi wala na silang chance na makapaglaro sa Sapsasa. Yung year 5, may another year pa sila na chance para makapaglaro sa Sapsasa. So, sana makapasok si Sak. So, yun lang. And, yung aking pinapakuluan na bone, my God, guys, more than 24 hours na to. And, super nag-reduce na yung tubig. And, parang gatas na siya. Tingnan nyo. Ayan, yung ating, oops. Ayan, yung bone broth natin. Parang gatas na ang itsura niya, guys. Oh, and, kunting-kunti na lang yung juice. Pwede ko pa itong lagyan ng juice, ng tubig. So, yan yung ating pinapakuluan. Kagabi, mayroon akong nilabas ulit na bone. Kasi, gagawa ulit ako. And then, kanina, after kong asikasuin si Holly, naglabas akong brisket. O, diba? Ang dami kong binababa ditong karneng baka. Galing ko na tong sabaw na to, guys. Kasi parang ang sarap niya na. Tapos, yung buto, pakuluan ko ulit. Ayan, meron tayo ditong strainer. Tanggalin ko yung mga buto-buto muna. Lights out, I'm your favorite. Too many ways, been in your place, there's delays. Added up the signs, zeros on the table. Driving and vibing a little bit later. Wanna make it bigger, just a little bit of flavor showing up to my space. I'm a fashion dealer, I'm your biggest bidder. Meet me in the middle, I just don't wanna settle. Under these lucid dreams, I'm not just a visionary. It's all making sense to me. Not a basic, ain't no ordinary. Stay put, we gon' get higher. You're the product, I could be your buyer. Under these lucid dreams, I'm not thinking off my head yet. Just being honest. Ito na yung ating bone broth.
Palalamigin ko pa to. Then, mamaya, mayroon yung fats dyan sa ibabaw. Tatanggalin natin. Then, eto yung mga buto-buto. And yung laman, ayan. So, eto hindi ko to itatapon. Kasi isasabay ko to mamaya sa pagpapakulo ko nung isa. Eto ba? Papakuloan ko rin yan. So, eto, more than 12 hours na to, or 13 hours or more na siyang nakababad sa cold water. And kaninang umaga, pagising ko, pinalitan ko rin siya. And bago ako maligo, pinalitan ko rin siya. And eto pala, bone marrow yan, guys. Oh. So, ngayon, eto naman yung next kong papakuluan. Kitang-kita nyo nun, ang linis ng tubig niya. Wala nang dugo-dugo. Pero gasan ko ulit siya. So, eto na siya. And isasabay ko yung brisket dito. Nilipat ko lang siya dito sa may induction na yan. Sasabay natin itong pakuluan dito. Then, yung first kulo nito, itatapon ko ulit. Ilalim natin. Ayan. Okay. So, eto yung buna tinanggal ko dito. Ayan. Magpapakulo ako ulit dito. Kasi baka gusto ng mga bata yung clear broth. Oh, ayan. What were you saying? Where? I thought your legs as well. So you have to rest your neck. So you have to do stretching. Oh, sakit ng katawan niya daw. Kasi grabe yung ano niya, ganap din niya. Grabe din. Sunod-sunod after ng Port Lincoln. Diba, nag-ano pa siya, yung naglaro siya ng running. Ha? Ha? Riding? I thought you're sore. Ayan, kumukulo na yung, ito ba, yung unang buna pinakulan natin. So ngayon, hihinaan ko na yan. Yung pangalawa natin na bone, hindi pa siya masyadong kumukulo kasi malaki siya compared doon sa isa. Ngayon, ang kukunin ko ay yung chicken, yung drumsticks. Nagpalit na ako ng battery. Kapapalit ko lang bago ako mag-open ng glass. Full yun na, naka-green siya. Ngayon, nagpalit na ako, naputol kayo kanina. So, kunin ko yung chicken. Magpa-fried chicken tayo. Imamarinate ko muna siya sa kalamansi. Patis. Tapos kung anong seasoning ang gusto nyo. Meron ako dyan na Vegeta. And meron din akong chicken powder dyan. Paprika, pepper. So, yan. Gasan ko lang muna to guys. 10 to, 10. Ang laki ng ating drumstick. Ayan. So, gasan ko lang to ng mabuti. 10 to 2, 4, 6, 8, 10. Oo. And, hihiwain ko siya na parang butterfly. Gigilitan ko siya. Ganyan. Ganyan. Parang butterfly. Or para siyang kamay. Para maluto siya. Ganyan. Okay, hiwain ko muna siyang ganito, guys. Hindi ko pa tapos hiwain yung manok. Kumukulo na yung aking baka. Wait lang, guys. Ito. Kumukulo na siya. So, itatapon ko na tong tubig. Oops. Usok. Ayan. Natapon ko na yung tubig. Tapos, ngayon hugasan ko siya ng malamig na tubig. Ay, tingnan niyo yung bone marrow. Ang sarap niyan.
Alis na yung masakit ang katawan. Mag-ride daw siyang bike. Naboboard na siya. See ya! So, eto nahugasan ko na. Ayan. Linis-linis na nito. Kulang na lang sabunin. Char. Ayan. So, lagayan natin siya ulit sa pot. So, yung pot malinis din yan. Hindi na yan natatanggal, guys. Gas-gas na yan. Lagay natin ulit to. Malamig na tubig yung ilalagay ko. Hindi ko na muna ito sinabay. Ayan. Yung laman. Yung buto lang muna. Ayan pala. Naglagay din pala ako ng apple cider vinegar na 1 tablespoon para ma-extract yung minerals ng ating buto-buto. So, mamaya ko pa pala ito tatakpan. Pakukulaan ko muna siya sa high heat. Tapos, pag kumulo na, saka ko siya tatakpan. Okay. Balik na ako sa manok. So, tapos ko nang hiwa-hiwaan yung ating chicken ganyan para madali siyang maluto. Ganyan. So, ngayon titimplan ko na to ng patis, kalamansi, at kung ano-ano pa. So, timplan na natin yung ating manok. Una patis. Si Mama, ang original na ginagawa ni Mama ay patis tsaka kalamansi lang. Ako, dagdagan ko lang kung ano-ano. Masarap din yung kalamansi at tsaka patis lang, guys. And, wala tayo yung fresh na kalamansi. Ubus na to. Ayun, wala na. Simot. Kulay na siya. Kita na. Ito. Sisak na sa ano na, guys. Umuwi na siya. Kinuha niya yung basketball ball niya. Pumunta siya sa school, sa old school niya. Magbabasketball daw siya. Sabi ko, akala ko masakit ang katawan mo. Oo daw, pero magbabasketball daw siya. Ay, may ano pa pala to? May, pumutok na yung, para yung, ito yung aluminum foil niya. Lagyan natin ng more kalamansi. Depende sa inyo, guys. O, bakit ayaw? Bakit ayaw niya? Mayroon pa siya nito. Ay, ano ba yan? Mayroon siya yung puti. Ay, sige. Ito na lang. Budburan natin ito. Ay, okay. Vegeta or chicken powder or yung iba pang mga nabibili nyo dyan sa Pinas. Nakakulay nito. Garlic powder. Tansya-tansya lang. Onion. Ayan. And, ano pa ba? Yung hindi ko nalalagay. Ito. Depende sa inyo. Optional. Meron tayong Worcestershire. Bahala na kayo kung anong gusto nyo siyang i-pronounce. Ayan. Wala na ba ako nakalimutan? Meron pa paprika. Imamarinate ko muna to dito sa mga nilagay natin. Then mamaya, lalagyan natin to ng eggs. Okay, yan. Paprika. Yung mild ko, guys, hindi yung spicy. And, ayan yung binili natin na gloves. Tinakpan ko na pala yung ating ano doon, buto-buto. So, himasin lang natin to. Kalimutan ko yung aking paminta. Ihabol ko yung paminta para. Sabi ko na nga ba, parang may kulang ako. Pwede ka pa ba? Ayan, pepper. Ay, madami naman tayo. Nakashoot siya dyan. Hindi ko na kasi alam kung nabaliktad ba. Ayan, pepper. Masarap maraming pepper. Diba? Kasi, ayun. Nabaliktad ko ata kasi yan. So,
I-marinate lang natin siya na. Siguro mga 3 hours. Sa akin, hindi na 3 hours. Mga 2.5 hours na lang to. Maganda sana 24 hours kung nagawa ko to kagabi. Bakit ko nakalimutan to gawin kagabi? Naisip ko yung kagabi pero hindi ko nagawa. Ayan na siya guys. Dagdagan pa natin ang paprika. Mild lang naman to. Hungarian style yung gamit ko. Merong smoked paprika. Depende sa inyo guys kung anong trip yung ilagay. Ayan. So, marinate ko lang to. Ilagay ko sa fridge. Then, habang nagmamarinate to, mag-e-edit tayo. Mag-edit ako guys kasi diba, updated yung vlogs natin. Kagabi, kaya ngayon yung up kong vlog is ganap nung 10. Tapos, next na itong i-edit ko nung kahapon. Kasi ngayon 12, o diba? So, para makabawi-bawi naman ako sa inyo sa super late kong vlogs. And, yun nga, yung caravan, gusto ko siyang i-upload guys. Kasi parang, para makita nyo yung ibang lugar na pinuntahan namin. Sayang naman nun. Depende sa inyo kung panoorin nyo. Kung hindi nyo panoorin, okay lang. Pero pag pinanood nyo, thank you. Pero siguro i-upload ko yun kasi ang cute na mga ganap namin dun. Ayan. So, lagyan ko lang to ng cling wrap. Then, lagay ko sa ref. Hinati ko pala yung ating brisket. Ayan. Yung isa, pinapalambot ko kasama ng buto-buto. Eto, ilalagay ko to sa sa bag. Tapos ilagay ko sa ref para bukas kay Johnny Boy. Dito na si Zach. And, nandito na pala yung nila, yung kanilang tawag nun, uniform para sa footy bukas. What number are you, Zach? 2? 37? There's no 37. This is 36. Oh, I mean 36. Prox number 37. 36 si Kuya, number 2. Ayan, number 2 si Kuya. Si Jan, nabanggit ko sa inyo, number 2 si Jan noon. Naglalaro siyang footy. Ayan. Is this yours? What are you gonna make? Milk. Just milk? No. Hershey's? No. Here? Strawberry? I don't know. Ayan, siguro gagawa siya ng shake. Strawberry shake. Chocolate. Yung Hershey's, guys. And, kararating-rating lang kanina ni Jan, umalis ulit. Pumunta siya sa malaking shed para kunin yung trailer. Kasi si Kuya, meron siyang Friday golf. Iba pa to dun sa grand final sa Sunday. So, after ng school ni Kuya, that's too much. My God, ang dami niyang nilagay. Hala, paubos na yung SD card ko, guys. Mag-transfer muna tayo. So, ayan, na-transfer ko na yung ating mga na-vlog kanina. So, may space na ulit tayo sa camera. And si Holly, siyang, kinakain niya yung tira naming donut kahapon. Meron pa ako dito hiniwang onions, garlic, and ginger. Ilalagay ko to doon sa maliit na pot. Yung rinicycle kong buto. Parang sabaw ng mga bata. And nilagay ko rin yung kalahating brisket dito. So, nilagay ko na yung mga hiniwa ko. Tapos, ito yung ating spring onions. So, pakulan lang ulit natin yan. Tinanggal ko yung brisket. Kasi malambot na yan. Mama, ilalagay ko ulit. Nilabas ko na yung manok. Lalagyan ko na to ng meron ako dyan na Korean mix. Ito yung fried chicken mix ng Korean. Ayan siya. Maglagay ako dito sa minarinate nating manok. So, tansya-tansya na lang to guys. Kausap ko pa rin si mother. Nagtutupi siya. Ayan. So, dagdagan ko ulit siya. Meron akong AirPods kasi kausap ko si mama. So, ayan. Then, eggs. May binili tayong eggs. Yeah. Siguro 2 or 3. Okay. Crack the eggs. Here. Okay. More. And put it here. And here. And you have to wash your hands, okay?
Okay, it's alright now. Okay, wash your hands. Haluin natin. So, depende sa inyo guys kung gaano karami yung inyong manok. You know, Mom? Ha? No. I want to say 650. So, i-mix ko lang to. I think I need another egg, Baba. I know, it's alright na. It's alright. Okay na siya. Iko-coat lang natin siya. Ayan siya. I got these on. Yeah. So, ayan na siya. Then, kailangan ko rin ng dry na hindi ko na to gagamitin. Ang gagamitin ko na ay yung mayroon akong corn flour. Kunti na lang yung corn flour ko. Naubusan na tayo. Kasi lagi ko rin yung ginagamit eh. can I help you with that, the mixing of the hand thing? No, Baba, because I'm just gonna put the flour. Okay. Magpapainit na ako ng oil. So, okay na to, guys. So, kailangan ko na Ano? Dito ko na lang ilagay. Yes, dito ko na lang ilagay. What's that for? So, ilagay ko muna half a cup. Ito na yung pagdidipan natin ng chicken. Ito. Half a cup nito. Tapos, corn flour. 1 cup. Or, yeah, 1 cup nito. So, dalawang ganito kasi half a cup to eh. Where's the, ano ba? Did you throw it? Oh, I'm gonna need it. Tinapon niya na yung ano. Yeah, I got my hands like this. Because why does it do it? I even dipped the chicken in. Yeah. So, yan. Then, lagyan natin siya ulit ng garlic powder. Onion powder, pepper, and vegeta. Or kung ano yung pampalasa nyo. Where's the vegeta? May paprika. Lagyan ko rin ng paprika. Oh, there's the vegeta. Or chicken powder ilagay ko dito. Chicken powder. That looks like spicy stuff. This is spicy stuff. But you know, it's not spicy. No, that. Chicken How powder. much? Ganyan. Are you gonna mix it with your hands? So, pag kulang, magdagdag na lang kasi yung corn flour ko, kunti na lang. So, i-mix ko lang to. Then, ididip natin yung marinate natin na chicken. Then, i-fry. And then fry. And first time kong gagamitin yung binili ko, kung maalala nyo yung in-unbox ko na Japanese na frying pot. So, mag-init na ako ng oil. Okay na to. So, eto yung in-unbox ko sa inyo kung maalala nyo, yung Japanese na frying pot. So, lalagyan ko siya ng oil. So, eto yung gamit kong oil, yung rice bran oil. So, eto yung oil na gamit natin. So, maglalagay tayo. And meron siyang thermometer, guys. So, malalaman nyo kung gaano nakainit yung oil nyo. Tanggalin ko muna siya. So, ganyan muna karaming linagay kong oil. Kung kulang mamaya, dagdagan ko na lang. Pero, yan. Malalim kasi siya. O, yan. So, painitin natin yung oil. And, nandito na rin yung kanyang strainer. Nilagay ko na din. Para pag naluto yung chicken natin, ilagay natin dyan. Tapos, tutulo yung excess oil dito. Pabalik. Excited akong gamitin to, guys. Ilagay ko na yung thermometer. Kanina, nasa ano lang siya, 80, ngayon 120. So, pag nag 160 to 170, mainit na yung ating, tawag nito, oil. Meron din naman siya nakalagay dyan na red. So, pag yan na yung nabot nitong kamay na to, kamay na yan.
very hot na yung oil natin. Ang galing nito, guys. Sa Amazon ko to nabili. Amazon, yes. Amazon ata. Yes, Amazon siya. 160 na siya, guys. 160. Ayan, kuhaan tayo ng chicken sa ilalim. Ayan. Tapos, i-dip natin dito. Dapat ma-coat siya. Coat natin siya. So, ayan. 100 okay na to, guys. Ang init na ng oil natin. Ayan na yung chicken. Tak-tak natin. Started to use it, Mom. Oh. Wow, man. Isa-isa lang muna. Gamit ko rin pala yung kasamang song nitong ating frying pot. Ayan yung itsura niya, guys. So, ilagay natin siya dito. Laki ng chicken natin. Okay, next. Stay there, baby. Vlog this one, Baba. This one here. That looks good. Ayan. And thank you. Vlogger si Holly. Siya ang taga-vlog sa atin. Yeah. Ayan yung itsura ng chicken. Butterfly chicken. Lagay ko dito dalawa na. Kasya naman. Ayan yung isa pang chicken. And may dalawa ko dun sa plato. Ayan. So, nilalagay ko na dalawa-dalawa. Kasi kasya naman, and ang lalaki nito, tamang-tama lang sa dalawa. Pero kung siguro yung maliit na mga drumstick, pwedeng tatlo. So, niluluto ko siya 8 to 9 minutes. Pero i-check nyo pa din kasi iba-ibang init ng ating lutuan or ating oil. Wala pa si Sak. Wala pa. Kanina pa yung si Sak. Si Kuya, kanina pa umalis kasi may golf din siya. Ino-cover ko talaga lahat. As in lahat. Okay. Kailangan ko magdagdag ng corn flour tsaka flour. Kasi may tatlo pa ako. Ang laki talaga mga chicken breast. Tingnan nyo. Oh, ay. Yung isa yan. Pumuputok siya, pero hindi naman putok na putok. Kung magugulat ka lang, pero hindi lumalabas sa pat. Nandiyan lang siya sa loob kasi may cover siya sa gilid. So, hindi siya nag-splash. Hanapin nyo to sa Amazon. Japanese frying pot. Ang laki talaga mga chicken breast. Tingnan nyo. Oh, ay. Yung isa yan. Pumuputok siya, pero hindi naman putok na putok. Kung magugulat ka lang, pero hindi lumalabas sa pat. Nandiyan lang siya sa loob kasi may cover siya sa gilid. So, hindi siya nag-splash. Hanapin nyo to sa Amazon. Japanese frying pot. So, inuurasan ko pala. Naka 1 minute na yun. Or less. So, 8 minutes to 9. Meron pa akong tatlo dito, guys. Meron pa akong tatlo. Hindi ko na to lulutuin tonight kasi ang lalaki nila. Baka hindi maubos. Meron pa akong dalawang nakasalang dyan. And ito yung ating naluto na. Ayan. Ba, ang lalaki. Oh. Lagay ko to sa ref. So, okay na to. Diba? Oh. Yes? Yeah. Let it shine. Give me that fried chicken. Dito na si Sak. Give me that fried chicken. Not right now.
Yeah, almost done. Look at that. Lucky. You know I went to the skate park once? No, I'm joking. That happened on Sapsar today. Ay, mahulog mo yan, Sak! Yo! No! Stop it. You're gonna drop her. You might drop her. Ilipat na natin to. Pinatay ko na yung ating, eto. Okay. Ayan na si Kuya. How did you go, Ya? This little leg of How did you go? I'm gonna Huh? Not good? It's alright. Freezing, no? Kaya na sila. And ayan, nakaligo na lahat. And eto na yung soup na may brisket. Ayan. Kain. Just take And na. You don't like? No. Ayaw yun ng soup. You don't like the soup. That one, the meat. That's right. Yeah, that's right. The meat's But no. alright. You don't like the soup. Mum, the seat's my time. Thanks, Ollie. It's alright. You don't like too, yeah? Alright, I like it, I like it. Okay. Very like it. Chicken too. Chicken's good? Very. Kaya na sila. Ako mamaya na. Kasi pag ako nagluluto, parang nawawalan akong gana. Parang nabubusog ako sa amoy. Sa akin tong soup. You like the soup, yeah? It's alright. Hindi nila bet. Kasi hindi siya ganun kalas. Hindi siya yung parang bulalo. Yung simple lang siya. But you like the other one. The other one. The Paris and remember the like adobo one? You like that soup? Mas gusto niya yun. Ito kasi kaiba naman. There's a meat. Crispy, isn't it, Zach? Not one thing. Good? So, ito pala yung aking bone broth. Ilalagay ko to sa ref kasi magji-gelatin to, guys. Tapos, yung top na yan, pag naging ano na siya, yung tumigas, tatanggalin ko. So, bukas pa ang final nito. And, yung pinapakulang ko doon, mahinang-mahina, bukas din yun. Ang ganda ng pagkaluto niya kasi walang blood. Oh, linis. You want more rice, Baba? Wala na siyang rice. Ang dami niya pang chicken. Akin na. What? You want more rice too? You got lots of rice here, sir. Oh, yeah. You said you were full. That's right. Kasi ang dami-dami niya pang rice. Look at them all just diving off there. Oh, the penguins. Look at that. Oh, Oh my God. But scientists didn't know what happened next. Oh my God. Are they gonna be alive? yeah. Holly. Thanks, Mum. Welcome. Crispy, isn't it, Zaki? That soup's so Mom, good. you want it? No. Dad, look. What? Dad, just ate one. I don't want it. What? It's alright. all already on this second. Looks like an octopus. I got it. I'm feeling much better. Nakadalawa na siya. Try natin tong ano. 8:30. Yeah. Zach, a routine what you do every time in the morning. So crispy. Sige, nakadalawa na rin. Kay Kuya Yam. Ako yung brisket tsaka soup. Sinasawsaw niya sa soup. I'm dipping mine in the soup. Na? Ayaw niya. So, end ko na yung vlog, guys. Yun na yung vlog natin. Thank I you. wanted more rice. More rice. Okay, please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night, guys. Bye. Because I think I do want you next to me. Want you next to me.